So, yan. Ay! Maraming slides mamaya pagbaba. Easy assault. Inaantay namin yung sunrise. Hindi siya dumating. Alam niyo, pulag ah. Dito lang yan sa Pangasinan. Parang pulag lang din. Pulag eh. ba yung bago yung cave? Makababa kaya ba nila doon?
daan din ito eh. Maraming mga siyang bato. Ayan na tita, may sea of clouds pero moving. Smoke. Sea of smoke. Sige, bumaba ka.